Oh, ano? Sarap. Sarap. Mag-ingat kayo dyan pa. Sa COVID. Sa COVID. Isang masayang hapon sa atin mga ka-JFS. Bagong araw, dating sistema dahil kaming JFS ay muli na namang magbibigay ng saya at sorpresa. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. At ngayong araw, ibibigay natin ang ating pinakasikat na Batman superhero team bound to Cabusao, Camarines Sur. So tara na't kilalanin na natin ang ating packages na ibibigay natin sa ating maswerteng bata ngayong araw. Meron tayo ditong 2 bucket ng chicken from Jollibee, 2 dozens of Dunkin' Donuts, meron tayo ditong 1 bilaong kakanin, meron tayong chocolate bouquet na may money bouquet na 3,600 pesos, at syempre kung makikita nyo, meron tayo ditong mga toys na Batman and Iron Man na ibibigay natin sa ating celebrant mamaya. At syempre, ang pinakabongga din naman natin na customized cake na Batman. So talagang ang sulit na naman ang ibibigay nating packages sa ating maswerteng bata ngayong araw. And for our social media accounts, for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Battles and Services. We don't just create, but we captivate. Tara na't pumunta na ng Cabusao! Hello guys! Andito na tayo sa Cabusao, Barangay Biyong. So tara na't samahan nyo kung sorpresahin ang ating bata ngayong araw. So, yung mga ganapan na dito ngayon, boss. Yung mga handaan tayo. Ang ganda ng view. Oh, yeah. I need you every single day. Hi po! Hello po! Pwede, ito po ba si Raven? Siguro naman siya si Raven, di ba? Kitang-kita naman. Raven, halika. Raven, nandito po ba yung any father or father? Ikaw po ang father, sir. Sir, pwede po ba namin hiramin yung anak niyo? Babalik namin bukas. Ano? Ay, hindi pwede. Kala ko pwedeng hiramin. Sayang, gwapo-gwapo pa naman. Raven, halika. Hi! Takot. Gusto mo ng regalo, Raven? Gusto mo ng regalo? Ha? Gusto mo ng regalo? Gusto mo? Gusto mo isama mo si Papa?
Amo mo si Papa, dali, alokin mo din. Tapos yung kapatid mo, dali, alokin mo din yung kapatid mo. Ah, nagsa-cellphone ba? Kala po morma, sir. Okay lang yan. Alika, dali. Sleeper. Yan. Alika dito, sama ka sa akin. Ay, kumusta ka? Kumusta ikaw? Nagtataraman ko siya, sir. Surupog nun lang. Sige, baby. Baby, okay ka lang. Susuiramin kita kay Papa ng isang araw. Okay lang ba sa'yo? Okay lang ba sa'yo iramin ka ni Papa? Ay, iramin kita kay Papa. Joke lang. Harap ka dito, baby. Baby, may regalo kasi si Mama. Ang laki-laki. Gusto mo na ba makita? Regalo ni Mama. Biyong po. Biyong? Ah, may tatanong pala dito. Kuya, nabigla ako kay Kuya. Baby, gusto mo na ba makita yung regalo? So, Daddy, tulungan mo po si Baby Boy, tsaka itong dalawa. Ito po, sige, tutulungan nyo kayo. Sige po, tulungan nyo kayo. Baby! Baby, dali! O, tinan mo yung gift. O, buksan mo po. Yay! Happy birthday, Raven! Wow! Nakita mo yung gift ni Mami sa'yo? Halika dito, baby! Halika dito! Wow! Yan din ano, oh! Meron kang toys para sa'yo tong Batman na to. Halika dito, baby boy. Siyempre, ikaw din, hindi mawawala ikaw. May gift ka din kay Mami na Iron Man. At yan, meron kang chocolate bouquet. Harap ka dito, baby. Harap ka dito. May gift ka kay Mami na chocolate bouquet. Meron ka ding bilao. Meron kang donuts. At meron kang chicken joy. Nagustuhan mo ba yung gift ni Mami? Sobra? Sobrang nagustuhan mo? Favorite mo daw yung Batman? Favorite mo yung Batman, baby? Favorite na favorite. Ang gwapo-gwapo mo naman. Ang gwapo-gwapo din itong isa. Uy, okay ka lang? Okay ka lang? Ayan. So, lahat yan, regalo yan sa'yo ni Mama. Pero, syempre, may gusto kaming ipakitang video message sa'yo. Or kakabit ko lang to. Saglit lang. Wait lang, baby, ha? Ayan. So, may gusto ko ipakitang video message sa'yo si Ate Angel. Kasi, syempre, hindi mawawala yung pabate ni Mama para sa'yo. Gusto mo na bang makita? Gusto mo na makita? Okay. Ito yung video message ni Mama. Sana yun. Ito. Video message ni Mama. Panarin mo. Ay, wait lang. Ulitin ko, baby, ha? Happy birthday. I love you so much, anak. I miss you so much. Sana kahit Panarin mo talagang yung video message si Mami. Kaya pa din kayo. I just want you to know that I'm so blessed to have you. And I am very proud of you, anak. Sobrang bait mo. And sana mag-aral ka mabuti. And I just want all the best for you. I'll see you soon. I miss you so much. I miss you all. Happy birthday. Sana na-surprise kita. Sana na-surprise ka ni Mama. Kasi gusto mo ng Batman. So I'll give you Batman. Happy birthday, Totoy. I miss you. I love you. Yan Hello, naman. Toy. Happy From birthday. your tita. Tsaka na lang gift sa'yo yung Tita May, ha? Bantayan mo palagi si Carl. Miss ko na ka mo dyan. Ang gift sa'yo ni Tita May, maabot na lang yan dyan. Miss you. May pahabol na Happy gift. birthday, Raven. Hey, Raven. Happy birthday. Mag-aral ko dyan mabuti. Miss mo kayo ng tita, mama. Aral ka dyan mabuti. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, baby. Happy birthday, love you. Ayan. So, yan, baby boy, yung video message para sa iyo ng iyong mommy at syempre nung mga tita and pinsan mo. At syempre meron ding message dito na gustong iparating sa iyo.
Ito din, para to kay galing to kay Mami din. May video message and may card message para sa'yo. Okay po? Sobrang happy. Oh, ganyan, ang gwapo-gwapo mo. Oh, yan, oh. Ito yung message ni Mami para sa'yo. Hi, Totoy! Happy birthday! Sana kahit wala si Mama dyan, masaya ka pa din ngayong birthday mo. Gusto lang malaman ni Mama, gusto ko lang malaman mo na love ka ni Mama. At sobrang love ko kayo ni Carl at ni Papa. Ingat kayo palagi dyan. Malapit na akong umuwi. I miss you all so much. At sana na-surprise kita ngayon na birthday mo. Again, happy birthday po, Totoy. I love you so much and I miss you. Pasend po. Ay, charot lang. Wala na pala yun. Kasi di pala kasali yun. Kumusta? Oh, eto malaki. Eto mali. Charot lang. Ayan, Batman. Kasi favorite mo daw yung Batman. So, anong gusto mo sabihin kay Mami? Anong gusto mo sabihin kay Mami? Tingin ka kay Mami. Salamat po. Ano pa? Ano pang gusto mo sabihin? And? Salamat po sa laruan pa. And? I love you, Mama. Oh, ang sweet naman ni Raven. Ay, ikaw naman. Anong name mo, baby boy? Anong name mo? Superman? Ano, charot lang. Anong name mo, baby boy? Anong pangalan mo? Ano niya? Charot lang. Anong pangalan po ni baby boy? Carl. Carl. Baby Carl, anong gusto mo sabihin kay Kuya? Kasi di ba birthday ni Kuya? Anong gusto mo sabihin kay Kuya? Birthday, And? I love you. Oh, kiss mo si Kuya. Wow! Sweet. Ikaw naman, Daddy. Since ikaw ang naiwan dito sa bayan ng Pilipinas. Halika dito, Daddy. Walang forma. Naka-Batman ka din eh. Daddy. Daddy, saan ka pupunta dito? Ayan, dito tabi ka kay baby boy mo. Sa boys mo. Daddy, since ikaw po yung naiwan sa dalawa mong anak, ano po naman ang gusto mong sabihin kay ma'am and syempre sa dalawa mong gwapong anak? O, diba? Nga. Ano, sir? Tagay muna. Karot. Ano, sir? May mga masasabi sa iya, happy birthday. Pagpatuloy ang sa iyang kabuutan. Sa iyang pag-iiskwela maayos. Sa Dubai tapos na sila nag-iiskwela. Ayun. Tapos si mama niya, salamat sa surprise sa iya. Surprise. Yaon naman, sir. Charot lang. Nangabo ko talaga sa eskwela na araw kayo na. Inihapot ako sa inutan. Kaya panaloko ko dati. Tapos, sir, isang I love you naman kay ma'am. Be, salamat. I love you. I miss you. O, syempre, ito yung highlight natin. Baby boy, magpapablow kami ni Ate Odi ng iyong customized cake. Gusto mo ba yon? So, may Batman ka dito, ha? So, magpapablow muna tayo ng cake. So, ito ang ating celebrant for the day na napakagwapo na si Raven. At ipapablow muna natin ang kanyang napaka-cute na customized cake. Okay, guys. So, andito pa rin tayo sa labas kahit mainit. Pero, si Raven naman talagang natutulala dito sa gifts niya. At magpapablow din tayo ng kanyang Batman customized cake. Bago yan, kakantahan muna natin si Raven ng happy birthday. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, Raven, come here. Blow mo yung candle mo. 1, 2, yay! Ang bilis-bilis ang pag-blow ni Raven. Madali na iniinitan na siya. Raven, any last message for your mommy? Anong gusto mong last message natin for mommy? Isang I love you na lang ulit kay mommy and thank you. Mama, Oh, ano? Sarah. mag-ingat kayo dyan pa. Sa COVID. Sa kubit. Dito sa kubit. Sabihin mo uli na. Sana mag-uwi ka na pa. Palapakan naman natin si Raven. So, bago namin tapusin tong video, dapat sabay-sabay kayo ha. Magsasabi tayo ng happy birthday, Raven. Okay? 1, 2, 3. Happy birthday, Raven! So,
Ayan, isang bata ang binigyan natin ng sorpresa at saya. Raven, mamaya tingnan natin yung mga designs mo. We don't just create but we captivate. Follow on our social media accounts, JFS Petals and Services. Magbabay ka naman, Raven. Bye-bye. Bye-bye!